Si nanay, si tatay, di ko babayaan. Balaki na buot ang sa kuyang utang. Si pagdarasa ko, ninsiyang na bulan. Gatas kong sinusok, di ko mabayaran. Ay nanay, ay tatay, kung ako umali, hinawon naman sa gabos mong akin. Makakuha ka man, makakasarli, dahil makarong kan sa kong ugali. One year mo siya hindi kinakausap and suddenly, kausapin mo siya because you need something from him. And if he doesn't react right away to your benefit, pinapahirapan din niya. Feeling ko ganun. Kasi pwede na sabihin niya. No. Siguro tanggap niya na hiwalay na kayo because he's done really stupid things. Tama na. But you know, tao tayo lahat eh. You don't expect him, di ba, na 1 year mo hindi ka kausapin, suddenly you need something from him, di ba, to be suddenly obligatory, no? Para sa kanya, eh, magre-react siya agad to your benefit. Siguro kulang pa yung 4 na layas na kalagay sa garbage bag at lamit niya, no? Para mahubaran siya ng pagiging lalaki niya at maramdaman niya. Lola Meta, salamat po at isang criteria mo ay nasunod ko na. Isa na lang po, Lola Meta, yung hihingin ko. AdSense sa YouTube. Yun lang po. Pag yun po ay ng AdSense, salamat, Lola Meta. Marami na ako matutulungan. So, kung ilang taon niyang ginawa yan, kung 6 years, 5 years ang ginawa, bago mo nahuli. Yun na lang po ang kahilingan ko, Lola Meta. It's almost a complete lie. Tama, mali? Tama. That's how you felt. Tama. Babalik mo lahat ng birthday, lahat ng I love you na sinabi niya. Lahat yun, kasinungalingan niya. Tama. But here we are, 2 years ago, naghiwalay kayo. Tama. Yes. 2 years ago, you should have set yourself free. 2 years ago, you should have actually started moving forward with your life. On your own. With your own direction. Tama. 2 years ago. But here you are tonight. Still being consumed by the pain and the hate you have for him. Without him doing anything, just the mere fact of you communicating with him, it makes you cry. You my advice, set yourself free. I mean, if you exist today, listen carefully, Karen.
your friend. mga sugid na kapanood, mga Purpose of sugid na follower, mga because of the things nag-idol. suffer for. Hindi po ako nahiya sa aking ginagawa. Para hindi ka naguguluhan. Bakit? Ano pong rason? This is the real me. I'm going to make We have to ashamed to other people. This is me. Alam mo, nagagapihan lang kayo. Ba? Pero pag yung action mo, ate, kaya kayo nakipag-iwalay.